sa Jones Bridge. Tingnan natin guys. At first time ko din pupunta dito ng gabi. Samahan nyo kami. So dito ikakabit yung La Madre Filipina. Dito sa kabila. So guys, update lang tayo dito sa Jones Bridge. Today is November 10, 2019. Yan yung mga kakapitan ng ilaw. Hindi pa nakapitan. Mukhang matagal-tagal pa to guys bago talaga nila matapos yung kanilang gustong ma-achieve dito sa bridge kasi marami pang mga electricals na kulang, meron pa sila mga ikakabit ng mga pailaw and saka meron pa sila mga dapat na pinturahan. Meron na ring ilaw dun sa gitna. Reflector. Pero kahit marami pa ditong mga dapat gawin dito sa Jones Bridge, lumulutang na talaga yung ganda nitong tulay na to dahil dun sa mga reyna at prinsesa na ilaw na inilagay dito sa tulay. Kaya guys, makikita nyo, dinadayo kayo ng Jones Bridge para sa iba't ibang klaseng pictorial. Siguro pang kasal, pang birthday. And meron dito sa side na to and meron din nagpipictorial dun sa kabila pang side ng bridge. Siyempre maganda na, libre pa, diba? Yan yung post office, nakikita nyo naman, ang ganda. Manila by night. Hi, Poksie. Manila by night. Nakakalungkot lang guys yung mga napapanood kong video na meron silang sinasabi na merong mga nagvo-vandals dito at saka mga naninira. So sana wag naman natin gawin yun guys kasi para naman sa atin lahat ito. Ano mo sasabi mo sa project ni Mayor Isko? May exam pa sa akin. Tayo guys sa kabila, naka-open na rin yung mga ilaw. Parang kanilang barko. Kaya wala pa yung ilaw. Tapos alam ko dito, meron din silang ilaw dyan. Ayan. So wala pa.
sa mga dumadayo dito sa Jones Bridge for pictorial o mga nagvi-video, lalo na sa gabi. So, ingat-ingat guys kasi maraming dumadaang sasakyan dito. Baka sa sobrang katuwaan ninyo, makalimutan ninyo yung kalsada yung nandyan sa likuran ninyo. And, laging safety first tayo. So, nandito tayo guys sa gilid and tatawid tayo sa kabilang side ng Jones Bridge. Pero dito tayo dadaan sa ilalim. So, makikita nyo, nalinis na din tong area na ito. Pero medyo madilim. So, lalagyan ng ilaw. Na lang kasama natin ngayon si Poksie guys. Kung ako lang mag-isa, hindi ako dadaan dito. Kasi parang medyo nakakatakot siya. At saka meron ding mga namamalimos dito na mga bata na pakalat-kalat kahit gabi na. Dalawa, tatlo. Tatlo pa lang yung merong ilaw. Okay guys, until our next update. Thank you for watching.